Lumipas ang mga taon. Sa kabila ng bulong-bulungan at takot ng mga tao, nanatiling magkasama sina Rosa at Andres. Hindi sila ikinasal sa simbahan, pero para kay Andres, sapat na ang pangako ni Rosa sa ilalim ng buwan na siya lang ang mamahalin at pipilitin niyang manatiling tao habang sila'y magkasama. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Andres sa tabi ng bintana, ginising siya ng mahihinang hikbi. Sa dilim ng kubo, nakita niya si Rosa. Nakaupo sa may pintuan, hawak ang kanyang tiyan, nanginginig ang mga balikat. Andres, may dinadala ako? Nabigla si Andres. Naghalo ang tuwa at pangamba sa kanyang dibdib. Ngunit agad ding sumagi sa kanyang isip ang sumpang bumabalot sa dugo ni Rosa. Rosa, paano kung... Tumango si Rosa, pinunasan ng luha. Alam nilang pareho ang kinatatakutan. Ang batang isisilang, tao ba o halimaw na hindi nila kayang kontrolin? Lumipas ang mga buwan. Habang lumalaki ang tiyan ni Rosa, lalong dumadalas ang mga kakaibang ingay sa bubungan tuwing gabi ng kabilugan. May mga matang pula na nakasilip sa dilim, mga pakpak na dumadapo sa bubong ng kanilang kubo. Pero hindi sumuko si Andres. Gumawa siya ng mga anting-anting, nagtabi ng asin at bawang sa paligid ng bahay, at palaging may hawak na itak na kawayan sa tabi ng pinto. Para kay Andres, walang aswang na makakapasok sa tahanan nilang binuo ng pagmamahalan. Dumating ang gabi ng panganganak. Pinakamaliwanag ang buwan nang marinig ni Andres ang matinding sigaw ni Rosa. Sa labas ng kubo, kumakaluskos ang mga halimaw na aswang. Gutom na gutom at inaamoy ang dugong dumadaloy mula sa loob. Hawak ang itak, buong tapang na hinarangan ni Andres ang pintuan. Sa loob, walang humpay ang pag-iyak ni Rosa. Sa gitna ng hirap, mahigpit ang kapit niya sa pangakong hindi niya isisilang ang isang nilalang na magiging sumpa sa mundo. Makalipas ang ilang oras, bumukas ang pintuan. Lumabas ang matandang hilot, pawis na pawis. May ngiti sa kabila ng dugo sa kanyang damit. Inabot niya kay Andres ang munting sanggol. Tahimik, malakas ang paghinga, at may mga matang kumikislap sa ilalim ng buwan. Ngunit napansin ni Andres ang kakaibang anyo ng bata. Mahahaba ang mga kuko, at ang mga mata nito, kulay gintong tila, sumasalamin sa dilim at liwanag. Lumapit si Rosa, maputlang ngunit buhay. Hinawakan niya ang pisngi ng kanyang anak at ibinulong kay Andres. Mahal, anak natin ito. Hindi siya magiging katulad ko. Hindi natin siya pababayaan. Sa labas, tila naramdaman ng mga aswang ang kapangyarihan ng isinilang. Isa-isa silang umatras at naglaho sa dilim ng gubat. Para bang natakot o naghintay ng tamang panahon. Magkayakap sina Rosa, Andres, at ang kanilang sanggol sa ilalim ng maliwanag na buwan. Hindi nila alam kung anong kinabukasan ang naghihintay. Pero buo ang tiwala nilang walang sumpang, hindi kayang labanan ng pag-ibig na totoo